instruction. It is tall. We have this one. Commercial magic tape. Pero wala siya diri nga side. What else do we have? One, two, and three. I see. So we have Dali. Ano sa pangalan din? Pumangkang ba ninyo? Help me. Katubo pa ngayon namin. Wala na dito nih. Ano gani? So, kini siya. Strawberry. Okay, asin muna to. Ay! How do we assemble this thing? Daddy, assemble. Wow. There is nothing. No.
press na nimo. Press na nimo. Sira. Hindi siya ma-adjust ng mukha. Okay. So, natay i-compare. Tadam! Ito itong isa ka spare.